Gumamit po ako ng plain crackers kasi wala tayong breadcrumbs. Dapat breadcrumbs talaga. Lockdown kasi. Yung banana yung overripe po. Pero yung pwede pang kainin. Yung egg po, nagdagdag po ako ng isa. Bali, 4 po yung ginamit ko. Tapos yung cheese, 1/3 lang ng cheese yung nagamit ko. Ayos cheddar. Kahit ano po yung gusto nyo. Loaf bread, medium. So, pipit-pitin po natin yung loaf bread natin. Ginamit ko lang baso kasi wala yung rolling pin po na iwan doon sa Boracay. Pero dapat rolling pin talaga. Kaya lang DIY na lang tayo. Wala kasi talaga. Tapos, yung plain crackers po natin, durugin siya. Pukpukin na lang gamit ng baso. Pwede na yun. Wala kasi talagang bread crumbs kaya pwede na yan pagtsagaan. So, yun po, yung procedure kanina dun sa pagpitpit ng loaf bread, ulitin lang po, ganyan. Gamit pa rin yung baso, syempre. So, next na po natin, yung cheese po natin. Yung cheese po natin kanina, yan po, i-slice ko po siya ng ganyan na kanipis. Tapos, yung saging, hinati ko sa 3 yan. Fast forward na po tayo, proceed na tayo sa pagbabalot ng ating cheese and banana. So, yung ginamit ko pang banana dyan, natandaan lang. Kasi yun lang yung available namin ngayon dito. Pwede naman po kayong pumili kung ano yung gusto nyong banana ilagay. Yan po, egg po yung nilalagay ko. Para po, masild po siya ng maayos. Pag wala kasi siya ng egg, hindi siya masisild ng maayos. Tapos, pag piprituhin na, papasok po yung mantika sa loob ng ating pie. So, yun na po yung mga pie natin na tapos nang ma-sealed lahat. Pag-check na lang po maigi kung meron pang medyo singaw yung mga na-sealed natin para i-press nyo lang po, masasara na ulit yan. Ready to dip na po tayo. I-dip po natin siya sa egg. Sa pag-dip po natin sa egg, di po siya masyadong nakababad, kaunting dip lang po. Kasi pag nasobrahan sa pagkababad, lalambot po yung bread natin. Tapos i-coat na natin siya ng breadcrumbs o ng ating plain crackers. Make sure na naka-coat siya ng buo, as in well coat talaga siya ng breadcrumbs natin or ng plain crackers. So, yun po, kanina po nakapagpainit na po tayo ng mantika. Just make sure po na mainit na yung mantika bago ilagay yung ating pie. Tapos, medium heat lang po yung yung temperature niya para hindi siya mabigla yung pie. Kapag golden brown na po siya, pwede na po siyang hanguin. Okay, ayan na po. Okay lang naman po kahit di na gumamit ng paper towel kasi di naman matakaw sa mantika. So, ayan po yung laman ng ating pie. Balansing-balanse po yung tamis ng banana at saka yung konting alat ng cheese natin.